What's up guys? Welcome back for another video for today. Today is December 30 at ang oras natin is 5:57 in the morning. On the way ako sa shop para i-meet yung ibang member ng Team CFG at Team UTOL para sa aming Team Unity Ride collaboration ngayong araw para sa batang si Natnat o si Nathalie Jane Sadial. Siya yung bata na na-aksidente last December 25 during Christmas season, no? Kung saan na-involved sa isang vehicular accident involving yung blue jeep at ang kanyang motor ng kanyang tatay, nakaangkas siya at syempre ang saulog bus. Nakita nyo sa screen nyo kung gaano nakakaawa ang aksidenteng ito, no? At hindi lang yon, bukod doon sa aksidenteng yon, kaya mas lalong nahabag ang aking kalooban is dahil nung nakita ko, nung pinakita ng tatay or nung nanay yung picture nung bata during yung accident is, kung makikita nyo sa picture, isang pinangbalot nila dyan is yung CFG riding jersey, takbong pogi. So during yung time na nakita ko yan, talaga namang siyempre ako bilang rider, nakakaawa talaga. Grabe yung dinanas ng bata. Hindi ko na masyadong i-detail sa inyo yung kanyang aksidente, pero alam ko karamihan sa atin alam na yan dahil taga-Olonga po tayo, diba? Sa nangyaring yon, kung makikita nyo sa Team CFG fan page, nag-set kami ng Unity Ride dahil during ng time na nasa Sambales ako kaya minessage ko kagad si Motoeng, si Kiluwa, si Spiker at ang ibang member na mag-set kami ng Unity Ride. So this is the first ever Team CFG and Team UTOL collaboration Unity Ride. Kung saan nagpapasalamat din kami syempre sa dami ng mga tropang sumusuporta sa Unity Ride na to. Mamaya makikita nyo kung ano yung mga nangyayari. Let's go! What's up guys? Welcome back. So kasama natin ng ibang member. Alright, so nandito na yung mga iba natin kasama. Bigay ko nga yung bayad ko. Oh sige, Mabot? teka lang. Mabot yan. XL. Tumawag sa'yo kagabi yung sa sticker. Sa Unity ba sticker? Oo. Okay, wait lang. Sticker mo. Doon lang tol sa sekretary. You know, yan isa ito. Walang helmet. Ba't na hindi ka na Unity? Ba't na yung mortal ka? Shoutout Sir Lucas, oh. Nagkita din ilang taon. Yan. Wait lang tol, ah. Dami mga kasama dito. Alright, so nag-assembly kami para sa aming Unity Ride. So may mga kasama tayo dito hanggang dun sa dulo. It's been dark way too long in this place. That bright smile long gone been replaced. From ear to ear I see that fear in your face. Tell me when the last time you felt safe, cause there's some evil people in the streets. Evil at your front door, creeping while you sleep. It's time to raise up, show that evil we ain't weak. We don't turn the other cheek, I can show you how to be strong. Come on, follow me. Heard you looking for a hero. Well, look up. No more running from the bad guy, I'ma stare him in the eye like, what's up? I know the journey got hard for a minute, but I ain't giving this up. Yeah, I got the heart of a champion. If I get knocked down, I get back up. We go through bad days, hard times, low pay, high crime, pathways to a life without sunshine. I'm the lifeline. With this life, I'm gonna be the pipeline, shining in the nighttime. Bet on me to swoop down. I'ma go toe to toe. Already know that I'm never gonna back down. Bet on me to stand tall. I take on anything for my crew. Bet I risk it all. Wicked people in the streets. Corruption in the politics and the police. It's time to raise up. Take a stand against the seat. We won't take a back seat. I can show you how to be strong. Come on, follow me. Heard you looking for a hero. Well, look up. No more running from the bad guy. I'ma stare him in the eye like, what's up? I know the journey got hard for a minute, but I ain't giving this up. Yeah, I got the heart of a champion.
Morning, sir. Thank you, thank you. Discover the whole new level of engine performance. In the blistering heat, Xteer brings new life to your engine. Hyundai Xteer, ang langis na mabangis. Bago ang lahat, pumunta na tayo sa exciting part. Pamilyar ka na ba sa pambansang tambayan ng Olongapo? Kung hindi pa, tara na sa bago at masarap ang JT's Manukan Grill, Subic Bay. Ang Bacolod Chicken Inasal na pagmamay-ari at pinagmamalaki ng sikat na actor na si Joel Torre. Hello! Kamusta sa lahat ng CFG Motovlog followers? Kamusta kayong lahat dyan? I'd like to invite you to visit us at JT's Manukan Grill dito sa number 40 Magsaysay Drive, Olongapo City para makatikim naman kayo ng Bacolod Chicken Inasal ng JT's Manukan Grill. Bacolod Inasal Gidya. Kaunta! Yes, sir. Maraming salamat po. Alam nyo ba na mayroon silang mahigit na 30 branches nationwide na talaga namang magugulat ka dahil sa kanilang pinagmamalaking mura, malinis, masarap at tsak na masaya ka pagtapos ng sulit na experience mo sa JT's Manukan Grill. Alam kong iisang lugar lamang ang pupuntahan ko dahil naniniwala akong Kansi Steak is my reward. Tara na, kaunta sa JT's Manukan Grill, Subic Bay. Dami. Bago matapos ang taon, nais kong pasalamatan lahat ng sumusuporta at nagpunta sa Team CFG and Team UTOL First Collaboration Unity Ride kung saan sama-sama nating tulungan ang pamilya ni Nathalie Jane Sadial. Isa itong patunay na walang imposible basta sama-sama nating gagawin. Hindi ko man na isa-isa, lubos akong nagpapasalamat sa inyong lahat. This is CFG Motovlog, ride safe, Batangapo. Kapit lang saan man makarating, balang araw ay maaabot din ng bituin. Kapit lang saan man makarating, balang araw ay maaabot din ng bituin. Aabutin natin
Laging na mga bitiin kasama ang mga katropa. CFG, motovlog at mga kaibigan na naging pamilya, na laging nasa likod natin, na palaging naalalay. Sama-sama tayo magtatagumpay sa kabila ng mga pagsasanay, para mahubog bilang makatao na handang magbigay tulong. At sa mga nakasuporta sa atin, maraming salamat sa buong pagmamahal na binibigay. At sa mga tunay na nakasunod, kayo po ang isa sa dahilan kung bakit kami lahat nalulugod. Isang araw pag ikaw ang nasa likod, sakay sa'kin sa tuwing babiyahe o san man ako papunta. Ikaw lang ang napiling isakay, kasi sa'yo ko lang naramdaman kung paano ba ang maging masaya sa mga lakad ko. Ikaw ang kasama ko buong araw ko, pag ikaw ang backride ko, yeah. Sige, Lua. Sa plaza? Ha? Sa plaza tayo. Plaza na? Oo, sundan nyo sila sa plaza. Sa plaza, boss. Sa plaza, sir, sa plaza. Sa plaza, boss, sa plaza. Sa plaza, di, sa plaza. Sa plaza. Plaza. Sunod tayo. Ilan po? Yung 10 po, di ba may 94,695. Magkano po total? 24,605 po. 95. Wala na, napicturean ko na sa cellphone. Tagtagan mo na para 25 na. Pwede na sakto yung 25 yan, oh. Sakto na natin 25. Ano yung total? Magkano? Sarado na natin yan, oh. CFG. Kalimutan. Isang daan pa. Gawin na natin 20 yan. Okay. Okay na, para sarado. Sarado. 25K. 25K sarado. Yes, 25K. Ayun. So, maraming salamat sa lahat sa sumuporta sa UTOL ride ng Team CFG at Team UTOL. Yan. Lahat ng pumunta, maraming salamat. At saka syempre sa lahat ng mga nagbigay at bumili ng stickers at nagpunta dito sa Unity Ride. So, this CFG Motovlog. Ride safe ating gabi. Angas na di akalain CFG, wala nang iba, di na kailangang hanapin. Dito mahangin, sadyang gets lang namin. Kung usapan ay motor na mabisa, may kaibahan yung sa amin. Lagi subok at malabong pumalya, laging kasama ko sa kahabaan, di marunong manabla. Cerberus, kita yung angas sa tulin, di lang maangas sa forma. Ngayon ay binasag ko na yung mga palihim na sa aking motor ay duga. Angas na forma na di mo masabing mahina. Sa unang tingin, mapapailing ka na lang pag nakita. Ganyan ang motor, pangsabakan at mabisa. Cerberus, motor na halimaw sa tuloy, sabihin mo sa akin ngayon kung mahina. Angas na forma na di mo masabing mahina. Sa unang tingin, mapapailing ka na lang pag nakita. Ganyan ang motor, pangsabakan at mabisa. Cerberus, motor na halimaw sa tuloy, sabihin mo sa akin ngayon kung mahina.